So di nagigam sorry na ako. Nganong ako naman sa'yo mag-sorry, ha? Nga di ba na ako nakasa? Awara, daan ba Jogo? May lagi kasugod. Di na Jogo kibawang paubos. Dapat ikaw kibawasan mag-sorry. Kay give and take ko ng relationship, di ba? Asa naman na? Sige na lang ako sorry. Ha? Ikaw mo siguro babae ng relasyon na. Di na ko! Ikapoy na ko! Buwag na ta! Eh di buwag! Porque contigo yo ya escogí. Ahora mi corazón te sufrí. Bien simple lang yo te pedí. Era sin ti tú el cosa yo ya sin ti. Bakit ikaw ba ang napili? Ngayon ang puso ko'y suwi. Kay simple lang ng aking hiling. The next day. Hello? Hello? Babe. I miss you. Sorry. I miss you more. Aray, anak ko. Okay na ta? I love you. Padong na ko. Okay na. I love you so much. Egit! Shout out to Katlea Biliran, Chichay Madrigal, and Michelle Piñero Hopia. Comment ikaw pa rin for a shoutout on the next video. Hey guys, it's me, Dodong Dave.